guys, nag-iiyakan na kami sa usok. Yan si kuya. Asan si nanay? Nawala si nanay. Ayun si nanay. Yun. Pwede puga? Sino ba yan? Diba? Nasa vlog ka na eh. Nasa vlog ka. Manawagan ka dun sa yung mga sa probinsya. Pwede puga na yan, sus. Padala, mandilis. Oy. Padala dilis. Oh, dilis daw. Hello, what's up? What's up mga kasangga? At yun na nga, no? Gagawa tayo ngayon ng chicken alamang inasal. So, tara, samahan nyo ako kung paano gawin ang chicken alamang inasal. Ayun, so ready na yung ating mga chinap na sangkap. Merong lemongrass, may kalamansi, bawang. Ito yung lemongrass na iniwa-hiwa ko. May siling green, tapos luya. May sibuyas tayo. Paminta, asin, suka, tas toyo. So, tara na, simulan na natin ang ating chicken alamang inasal. So, mga kasangga, simulan na natin kung paano i-marinate ang manok. Mga 2 oras natin i-marinate to bago natin iihaw. So, simulan ko na. Pasensya na kayo sa background, guys, ha. Simulan na natin.
kasangga, habang nakamarinate yung ating chicken alamang inasal, gagawa naman tayo ngayon ng chicken oil. So, tara, panoorin nyo kung paano gumawa ng chicken oil. Tal-utal pa no? So, ito na yung puwet ng manok at taba-taba. At ito naman yung asweteng basa. Salang natin. Lagyan ko ng konting mantika para hindi tuyo-tuyo. Antayin natin magmantika yan, guys. At yung mantika niyan, yun yung magiging chicken oil natin.
Simula na ang ihaw. Umulan ba? Ha? Umulan? Ihaw. Simula na. Basta. Naka-video tayo ngayon at nasa vlog tayo ngayon, guys. Ilaw-ilaw muna tayo. Vlog tayo ngayon. Pag-vlog kasama inihaw. Mang Inasal. Ka-video. Ay, lente ay. Nasa vlog natin ngayon to yung ating Mang Inasal. Mang Inasar. Ating Inasar. Ano siya pa yan? Kaya aabot ng Baga. Ah. Bukas. Pasok yung lupi. Huwag mahiyang magtanong kung may right need ba nito. Ang Inasal. Yeah. Oh no. Oh no, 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 no. Punasan natin ng chicken oil.
mga chikiting. At kaya nandiyan. So, umalis diyan ha. Malamig dito sa labas. Ano? Tanong mo na? Parang, balik na dito. Hey! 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 Nakakantok ng ano, parang sarap matulog. Oh no, oh no, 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 no. Guys, nag-iiyakan na kami sa usok. Yan si kuya. Asan si nanay? Nawala si nanay. Ayun si nanay. Pwede Yun. puga? Sino ba yan? Oh, diba? Nasa vlog ka na eh. Nasa vlog ka. Ah, Manawagan ka dun sa yung mga sa probinsya. pwede Oh, puga na yan, sus. Padala, mandilis, oy. padala dilis. Oh, dilis daw. Ay, naku, usok. Oh. Ang ganda ng kulay ng ating alamang inasal. Chicken. Ano ka nasisira, ulo? Okay. Aka na, marinate natin dito. Marinate natin dito. Huwag na. Ayo, oh, sige. Bango guys. Ang bango ng manok. Kung hindi pa sa bahay nyo, sigurado mapapaan. Ano guys kayo?
Siya nga pala guys, kwento ko sa inyo. Kaya marunong ako mag-ihaw ng ganito kasi dati, trabaho ako dati dun sa Malabon na ihaw-ihaw ako doon. Yung pangalan nung nasukan ko doon is yung The General's Place. House. Ang sasarap ng mga inihaw nila doon guys. Sobrang mabili talaga. Magsok. Sok. So, doon ako natuto kung paano mag-ihaw. Pero yung timpla nila hindi ko alam talaga. Pero yung sa pag-ihaw lang talaga doon ako natuto. Kaya sanay tayo sa pag-iihaw guys. Medyo nakakaluwa lang talaga sa mata kasi nausok. Kaya naman talaga ang buhay eh. Pinapaiyak tayo ng usok. Ano daw? Pangit. Dilim na guys. Nabot na ng dilim. Merong atay dito para sa mga aso. Ito atay. Isa na lang yung iniihaw ko. Isa na lang ang natitira. Ito na. Ating Mang Inasal. Mang Inasal. Waiting sa isa. So, yun mga kasangga. Tapos na natin yung chicken alamang inasal. So, ito na siya oh. Yeah. Sarap. So, yun guys. Kakain na kami. At titikman namin yung Mang Inasal. Mang Inasar. Pagsalatiin mo si Dendel. Ayaw niya magsalita, nahiya. Chicken oil. Kagatin mo na kagad. Chicken oil. Mukbang po. Dito tayo sa chicken oil. Yan. Napakasarap po. Oh. Yan. Oh. Hee. Sana all. Ano na, wala kang balak kumain? Kuya, tikman mo na. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Yan na. Tapos, Mang Inasal. Ang lasa. Chicken. Sumasaksakin ko na lang Ano mo, yan? ha? Wala ko Chicken sa daw. isang comment. Pwede na. Pwede na daw. Pwede na magtayo ng Mang Inasal. Anong comment may tigo? Pahingi ko to.
Naubos nyo din yung manok niya. So, hanggang dito na lang yung vlog ko, guys. Bye-bye. Makain muna kami. kami. Yes, lalapang muna kami. So, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe and click the notification bell na utal-utal pa dahil nagugutom na. So, bye-bye. Hanggang na lang. Siya ka nakatingin.